morning! Welcome back to my channel. Today is Sunday here. And nag-biking kami guys ng asawa ko. Pero dumaan lang kami dito sa shop kasi nagkailangan naman siyang kunin or bilhin dyan sa loob. So ayun guys. Kanina may dinaanan kaming river and then maraming naguhuli ng isda guys. Pero maliliit lang yung isda dun sa river na yun kasi masyadong maliit yung place na yun guys. So ayun. Nagawa ako ng konting video pero konti lang guys. So ayun. May pupuntahan kami, kaibigan ng asawa ko na taga rito na may asawang Pilipina. Bibisitahin namin guys. Malapit lang dito sa bahay namin. So nagbike lang kami. So ayun guys. Ang ganda ng weather today guys. Ayan guys, ewan ko kung nakikita nyo ako sa salamin pero ayan guys, naka-rubber shoes lang ako guys, maong pants, pero may inner pa rin ako kasi malamig pa rin guys, and naka-gloves tayo guys. Ayan, ayun na yung asawa ko guys, so mag-bike na kami ulit. Vlog na ha? Oh. Natatawa tuloy ako. Para man akong matatainit. Ayaw kong tumawa kasi maririnig yung video. Masulog pa kaya ang tubig? Then, nangingisda ka ba de o nagdadahon? Inupuan mo na talaga ba? Akala ko pa naman isda na. Ano magkakit ang isda dyan? Paano yung tubig magano? Yun nga, in-explain ng asawa ko, paakyat daw. Diba? Paano yung... Kasi dapat go with the flow, no? Pero hindi daw yan yung, idea. Kasi yung babae din day, ganyan din yung sa kanya na against the flow. Hindi, para kang nagdudug ka. para kang nagdidig. Nangingisda ka ba or nagsushobit? Hindi, huminto ka na dyan sa kalukuhan mo. Bigas. Apo ah. Apo ah. What is it? Buti pa yung babae oh.
Kaya mo. Nahihinto ko na to. Hi guys! Andito ulit ako guys. Kami guys sa ilog. And namimingwit ulit ako guys. Asan na ba yun? Hindi makita yung ano guys, yung palitaw ba? Pero ayan yung aking bingwit guys, oh. Nilapag ko muna kasi nakakangawit hawakan. So ayun. Andito ulit tayo guys. Sabi ko sa asawa ko magbingwit ulit ako ngayon kasi maganda yung weather guys. Ayan. So ayan guys, andito ulit tayo. Kanina guys, na top mga around 2, nag-visit kami sa isang couple na Finnish yung lalaki at saka Filipina yung babae. So ayun, pagkatapos namin kumain, lumabas kami guys, pumunta kami dun sa may river, sa may tulay, sa malapit sa bahay namin, and nagtry kaming maghuli ng isda. Kasama yun dito sa video ko, pero hindi kami nakahanap guys. Kasi maraming ng isda doon, maraming nagtatry kumuha ng isda. So ayun, marami na sila doon guys. So ayun, dito guys sa ilog na to, sa ngayon ako lang mag-isa yung namimingwit guys. Ayan. Pero yung asawa ko nandoon guys kasi may meeting sila doon. So ayan, ako muna dito. Sabi ko, iwanan mo na ako dito kasi okay lang naman ako dito. So ayun, abang-abang ako guys. Nung nakaraang linggo nung pumunta kami dito, wala akong nahuli. So ayun, nagbabaka sakali ulit ako na makahuli ngayon. Sana makahuli tayo ngayon guys. Pero ang ganda ng weather today. Ayan guys, oh, kita nyo may araw. And hindi ganun kalamig, pero syempre malamig pa rin kasi malamig na bansa, kaya nakaganito pa rin ako and nakasuot pa rin ako ng aking boots na panglaban sa lamig. Ito yung aking, may airplane guys, ayun. Hindi makita pero may airplane. And nakabonet tayo, tapos meron akong gloves pero hinubad ko muna para makahawak ako ng aking camera guys. So ayun. Ayan guys, nilagay ko muna, inipit ko muna yung aking dito. Aking bingwit. Hindi ko alam kung makakahuli tayo ngayon, pero sana makahuli tayo guys. Pangbigas, sabi yung Filipina friend na meet or pinuntahan namin kanina. Pangbigas daw yung isda. Hindi kasi guys, sa totoo lang masarap yung isda nila dito. Yung parang family ng salmon, yun. Kaya excited ako na sabi ko sana makahuli man lang kahit isa. Ma-experience ko man lang yung makahuli tayo ng isda dito sa Europe, sa Finland. Pero ayan. Ayan guys. Low tide ngayon guys. Medyo mababaw yung ilog kumpara nung pumunta kami dito last week. Medyo maano yung tubig nun, malalim. So ayun, ngayon medyo mababaw siya. Tsaka hindi ganun ka, alam niyo yung madaloy, malakas yung agos. Ngayon hindi, medyo peaceful yung tubig ngayon kasi nga konti guys. So ayan, pero malalim pa rin tong ilog na to. Sabi ng asawa ko bago siya umalis, marunong ka bang lumangoy? Sabi ko, langoy aso, mga ganun. Kasi pag nalaglag ka dyan, delikado, malalim daw ito guys. Sabi niya, sobrang lalim. So, okay, hindi naman ako tatalon dyan. Mamimingwit lang naman ako. So ayun, hawak-hawak ko kayo guys. Iniwan ko yung tripod ko kasi mas safe na hawak ko kayo kaysa yung tripod kasi baka mamaya malaglag, 'di ba? So ayun guys. Kahapon pala guys sa video ko, Bapua Day, and pumunta kami sa downtown, sa Nalikari, sa gilid ng dagat guys. And ayun, marami kaming nakitang mga old cars from 50s, 90s, mga ganun guys. Nag sila doon, nag-ikot-ikot sila doon sa sa downtown dito sa aming city to celebrate guys. So ayun. Shout out po pala sa mga bago kong subscribers. Thank you po for watching. Filipina Bicolana here in Finland po. So ayan. Wala pa guys. Tingnan, ilipat ko yung camera ko guys. Pakita ko sa inyo yung aking bingwit. Yung palitaw ba. Ayan guys, oh. Ayan, yung orange na yan. Ayan, oh. Ayan. Ayan siya guys. Yung aking bingwit.
Hindi man lang umiilalim. Kasi pag umilalim yan, ibig sabihin may isda akong huli, 'di ba? So, ayan guys. Sana man lang pala rin tayo today na makahuli tayo ng isda. Ayan guys, inipit ko muna dyan para hindi ko siya hawakan. Para makapagpahinga tayo at makapag-video. So ayan, iikot ko kayo ulit dito sa paligid ng ating ilog. Ilog River, Ilog Pasig or whatever, Marikina River. Hindi, Finland River ito guys. So, ayan. Ito yung kanilang bridge dito, guys. Ayan. So, pag ako nalaglag dito, guys, malalim to. Ewan ko lang. Pero, wag naman sana tayong malalaglag, guys. Kasi mag-isa lang ako sa ngayon dito. Kawawa naman ako, guys. So, ayan. Ayan, guys. Yung malaki yan, yun yung river. Ay, yung tulay. Yan, pag uuwi na kami, dyan kami dumadaan. Ay, hindi. Sa isa pang tulay niyan, guys. Pero tulay din yan, may mga dumadaan din. Ayun, may tumatakbo nga, may nagja-jogging. So, ito siya guys. O, diba? Ito yung river dito. Tapos, ayun yung mga car doon. Ayun yung sasakyan namin. Yung blue. Ayan. May mga ibon guys, oh. Yan, alam nyo na, tutuwa ako pag nandito kami kasi feeling ko nasa Pinas lang din ba, yung may mga kahoy, tapos yung aura ba, yung ganon. Gustong gusto ko pag nasa ganito akong mga lugar guys, nakaka-relax siya. So ayan guys, naikot ko na kayo sa ilog. Pero tatry ko guys ilipat yung aking bingwit kasi parang wala yatang isdang nahuhumaling dyan sa sa bingwit ko na yun ngayon guys. So tatry kong lumipat ng iba guys. Baka nandun sila sa gilid na yon, nagkukwentuhan yung mga isda, or kung doon sa gilid na yon, or kung saan man guys ha. Basta guys i-update ko kayo kung may huli ako guys kasi pambigas ko to guys.